Good day guys and welcome to Inken DIY PH. In today's vlog, magpapalit tayo ng wiper blade sa Toyota Fortuner. Ito guys yung sukat, 22 inches sa driver side at 16 inches sa passenger side. So umpisahan na natin guys ang pagpalit ng wiper blade sa Toyota Fortuner. Water. Spray.